أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na di maada ang gotwa di tanaw di kapanalamat isik wallah sebab sa sumpatan yan ang kutama umur tanong urian yan na di tanaw di papalapala din si wallah ang kaya ipagir tanong Allah umur na si itan waya mausar sang kutwa ikasusuat wallah subhanahu wa ta'ala. Pangnintanong si wallah ang kaya mga bendingan tanong wadi tanong di mapamakinag na mabaluyaya gini di tanong di kapaganadas ikwa gamato na Islam nago tariman raktan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa mga niyat tanong mga pipya na mabaluya iya mapansi ko mga amal tanong mapanid akapakatan ayan si ko mga timbang tanong si salungan amori. Ay tanong sumbatan ang kutwa mga bendingan tanong si ikumyaw na imantun na si tanong matataman sang kaiya kabnar o tamok na benda ay kisuaya ng kaiya kabnar si kutamok na makadua tanwaya mi pangusyata uni na kapangadi ay tanong rununaan ng kaiya kababaloyo tamok arkaya wallah subhanahu wa ta'ala nago parahisan sa dunya gengetig man yung mga mampunay sa ilmu ang kaya tamok na huwa malullah ayamanan yan na tamok kaya wallah subhanahu wa ta'ala ayakir kulangwan adi mapamaruli o mauripan sang kaya dunya patemutamukan narakanan wallah. Iti sabab di kapakayo bang kabina sa aso tamok kaya so tamok narkanan wallah tigman niya wallah sa Quran wa atuhum min malillah alladhi atakum begini siran kupad ko mga tamok wallah alladhi atakum agitu so ini bagayar kanu wallah subhanahu wa ta'ala. Inibanisan wallah ang kuto ay pumabagay niyo at tamok narkuto wallah apyaki keparan yarkanu ayasan narkuto wallah na di kepakai si ikuuripan uban yan pugusara ang kaiyat tamok si iku diyong kabaya wallah sabab sagi narkaya wallah asya pagusara ko kabaya wallah nagusi ko asuswat yan matagar ka ini tadin wallah ayas sasakatan ka na sing kausaran sang kutwa kabaya wallah apagusaran si ko kausaran kaun si ko di patot na miya binasang ka ang kutwa kabnarun wallah subhanahu wa ta'ala. Si ko mga pdayat na tigman ni wallah faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara penutul niya Nuh alaihi salam at tingin man niya Peter wakar kano pamang ni kano sarila kukad na niyo kamataan ayab tadukad na niyo nas kanya nalabiya pararila inisugu wallah si Nuh apakapamang ni niya sarila ang kaiya pagtaw niyan kaya wallah na labiya pararila amay ka mamang ni kanurun sarila yurisilus sama alaikum midrara napakaturun niya kanu ang kutwa oran ang makapupun si kulangit ayamanan yan napakaturun wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa marg sa oran ang makapupun si kulangit wayamdidkum bi amwali wa banin nagupakan dekal niya kanu sa mga tamok nagusto mga wata wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara urian yan
Orian yan, napakandakal niya kanus sa mga tamok, nagus sa mga muryataw, nagusanggayang kanunian sa mga pamumulan pagpar, wa yaj'al lakum an-nahara, nagusanggayang kanunian sa mga lawasig. Ayan daw niya nang kaya tamok na si ipupakapong kwalla. Aya sa sakatan rakano. Aya sa sakatan rakano. Naasar kamang ni kano sarila si ikwalla. Nakatan apakandagal niya rakano ang kutwariski. Malagi duuran ang tawa katamok o di na muryataw. Nagumanga lawasig ng mga pamumulan, napakapandagalan rakano Allah subhanahu wa ta'ala. Gito'y sabab amay kakabayakas o tamok, nagukabayakas o muryataw, mga wata. Upamakada muryataw nga, nagukabayaka akad ng kas sa muryataw. Udi na miyadar kano suoran, na may kabay ayawamuran, nayapakandaklan niyo na suka pa mga ni sarila sa ikwallah. Ayaman na niyan nakikidak ng ukambaradusa, napupalapala na niyo sukad na niyo. Ama mga ni kanurong sarila, kapakataling ang kutuwa, masisingan ninyo. Na, ayan doon ang kaya tamok na ayap magayron na swallah subhanahu wa ta'ala. Siko mga pdayat na tigman ni wallah, Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. So Allah subhanahu wa ta'ala nabida niyan, uli na piyamasan yan. So piyamasan yan kumyamarat kaya sa mga ginawiran nagus sa mga tamukiran sa ayat na ini bayadun wallah na susurga. Ayat na ini bayadun wallah na susurga. Amay ka sumyamarat kaya nausar niran ang kuto mga ginawiran nagus sa mga tamukiran nabubayadan na wallah sa ayat ibabayad yun na susurga yan. Ginaso mga tao ami perang siya ng salalan sa ikwalla nagupinggas piran sa mga tamukiran salalan sa ikwalla na ayad na imbayad kiran wallah na susurga yan. Gina ni sabab ang kaya tamok na kaya wallah nagusing ka pagusaran sa iko kabayaon wallah subhanahu wa ta'ala pagusaran. Na Orian yan ng kaya tamok na miyabaluyaya parahisan sa ikudunya di sisigian. Yang kaya tamok na parahisan kudunya di sisigian. Ini ba na wallah sa Quran aya parahisan kudunya di sisigian ng kaya tamok na gusto muryataw. Tigman ni wallah al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Diyan kaya tigman ni wallah ang kaya tamok na gusto mga muryataw na parayisan niya sa ikudunya. Diyan kaya taw na apya ikalayan ni tamok na amay kada muryataw niyan na di mapya kagagdaman niyan sang kutwa kalayan ni tamok. Nago kapakaipan misampay sa apya miyada ang kutwa tamok yan na asar ka makailay sa muryataw niyan. Ay parayisan kudunya. Lagi dito mambu asot taw na apya amay kaad na mga watay na madakal na amay kada tamok yan na masisinganin yan amakalay tamok kaya parahisang kudunya sa tamok na giyan ka na duwan na san mibubulog o di na san susuramig ang kuto babaya o tao si ko kapakalaylayan ni tamok na kapakalaylayan niyan sa muryataw niyan di na disisigian. Igira madakal kay muryataw na ikasisigi ka udah muryataw niyan. Igira ka malakay tamok na ikasisigi ka umalada pe tamok yan. Na sudah tamok yan na ikasisigi niyan abubupa ka lay tamok. Sudah wata yan na abubupa ka dakal liwata. Inibanit na nan wallah asan sulamig ang kutwa puso o mga tao. Uli na babaya o mga tao. Sa iyo mapdayat katigman ni wallah Zuyyina linnasi hubbu syahwati minan nisa'i wal banin. Ayamanan yan na inibarayat si iku mga tao. Inibarayat si iku mga tao ang kutwa babaya si iku mga kababayaan. Apad si iku mga babay. Nagu mga wata. Nagu mga tamok. Apianimu minad dahabi wal fidda. Apad si iku ayamanan yan na mga bulawan nagu pirak. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة
min ad-dhahabi wal fiddah. Ayamanan yan na inibarayat sa iku manusia ang kuto babaya sa iku kebabayaan apad sa iku mga babay nagu mga tamok mga wata nagu mga tamok apyanimo apad sa bulawan nagu pirak wal khailil musawwamati wal an'am nagu sa mga kuda akitutusan nagu mga pangayaman wal harth nagu mga pangumulan dalika mataul hayati dunya ginan na matagbud na nan asagad akaw yaguyag sa iku dunya wallahu indahu husnul ma'ab nasik wallah subhanahu wa ta'ala so mapia akebulusan ayan daw niyan na giyang kaiya manusia na inibarayatun din ang kaiya tamok sub kebabayaan napad ko mga baay nagu mga wata nagu mga tamok apyanimo apad sa bulawan nagu perak ibabanid na nan ap ayaman na mibubulubuluksan so babaya o manusia amay kadis kanyan makaswa ang makaalangon na ng kusimbanin si ikwallah na kapapawingan si kudunya na amala na kusiksa sa isalong na mori uriyan yan ng kuta mga kuda akitutusan o pamakasangama sa tanong na mga truck akitutusan at kababayan ka nagu mga pamumulan na ginanaki na matagbanda ng sagad ako yag kudunya na subulusan amya kapyapya na si ikwallah subhanahu wa ta'ala amay ka di makaswasot tao asan rumamig ang kutwa galbakyan na gusto orasyan si iko di ka panimuasang ka na mga bulawan nagu mga perak nagu di ka kaplalawan na samuretaw na ayamaanan yan na ipiakalipatan yan na susimbanin si ikwallah na kepawingan sa kanyang dunia na ayamala na si isa lang na mori na siksa sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala sigo mga hadith na tigman yung nabi al-malu fitnah ay imtihanun ibtila geng kaya tig nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaiyatamok na kapangaya at tigman yung nabi sallallahu alaihi wasallam imtihanun ayamanan yan na tapang nagutiyo ba si ikutaw ayamanan yan na minibulubulug ang kuta babayayan si ikutamo si iko mga pdayat natigman niya wallah innama amwalukum wa awladukum fitna wallahu indahu ajrun azim matanaya ang kaya mga tamukyo na gusto mga wata yun at tapangaya wallahu indahu ajrun azim Allahu Akbar sa mga wata mga tamukyo na gusto mga wata yun at tapangaya na mata na si ikwallah o di na si ikwallah ang kutwa balas abala geng kaya kabubuloy tamuk at tapang na ilenyo langwan na tao at mialimpang sa kanyang kukad na niyan ino di makapsambayang kasabab sa kutakaptimo ako tamok ino di pakasun sa masjid kasabab sa kutwa kabibisigyang kutamok yan ino di makapsasadka kasabab sa kutwa babayayang kutamok yan ino di makapanggusto sa lalan si ikwallah sabab sa kutwa kita talo ko puso yan sa kutwa tamok yan nagu susurabigun ang kutwa babayayan ino niyan na manggalbak ang kuta mga simba niyan si Allah subhanahu wa ta'ala kamya kabim banun ang kuta tamukyan la ilaha illallah matanatig wallah ang kaiya tamukyo na gusto mga muriya taw niyo na tapangaya amay kadigano makaswa ilan niyo man so mga wata na ipalpas ka simbayang ipalpas ka pusa ipalpas ka manay haji iplepas ka kung mga simba mga ala sabab po sang kutwa kapuyagang kasi kuwata ka inisimbi ka sang kutwa kapuyagang kaun ang kutwa simba nga si kwalla na miyari baribatanan ay patot ng kutwa kasimba nga si kwalla kaswalay pupagpar sang kutwa wata ka kanabas kay pupagparon nagyeng kaya miyaso ang kaya butad tino tabiya na ayad na miyakabimbenun nang kutawatayan sa langwan akaw gitu-gitian nag-urasyan na lingalingan yan sang kutawatayan sa ayin duman ikakwan yan na mapyanan ayamanan yan na pamikiran ugid na ayapya kalipatan yan na susimbo niya si ikwallah na room yaribat ayap patot
napakatimbang niya nutun na mas mapun sa timbang ayan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na may ng katanwaya ay ginawa na di kasinagadan as sa mga tao na din na simbiran sa ikwallah na miyam akala sila ni tambok madal sila ni Muriataw na yapya kalipatan niran ng kutwa akapsimbiran sa ikwal akapsimbiran sa ikukad na niran abadi ni banay wallah ang kaya mga tamukyo na uyang kay mga watayo na tapangaya ito pengerkan waya ang kaya kabagir ka sa tamok o singka pagusarang o kabaya wallah na uyang kaya mga Muriataw ka na di kon mabimban asing asiran mausar ko kabaya wallah subhanahu wa ta'ala kipuntag nagakiran nila ni man ang kaya bigan sa mga dakala tamok Antoni suswaniran sang kaya masa sila mo hindi magdas sang kota tamukiran na dila na panggastong kuwagameran dila na panpalabatan sukab na ron ng mga miskin mga fukara ayaw mo pakausugun ng mga ginaweran na dila na pakausugun ang kutwa mga pagariran ang mga muslim la ilaha illallah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibanay niyan at tigin manaya inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal umanatig manaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam mi umani ummat na adna misisenggaya fitna niyan adna misisenggaya tapangon wallah subhanahu wa ta'ala na ayat tapangatig manaya o Nabi ang kaya ummatakan na sutamok kapunimuas ang kaya pirak salapi nagyang kaya masa na ilan man ayam mala kapakalulubay wagama sang kaya masa nami sabab sang kaya kiyat tamataman uman isa sang kaya kapunimo sang kaya tamok akana ba niyan ding gusto ako wagama niyan kasi niyan ding gusto siyang kota personal yan pupakato ka sa nang isa miyak kalalay tamok amiyak kalala miyang gusto niyan sang kotwa tuwilitiran giyang utubo tuwilitiran namin ni sampay barat sa 300,000 miyang gusto ron giyang utubo bauliran na pipira 10,000 aku saron alam miyang gusto ko tuwilitiran adis ko mas gitir Allah mas malam yang gusto niya sang kotwa si ariran adis sang kotwa ay manan na mas gitiran mas malam yang gusto niya sang kotwa tulangiran adis sang kotwa ay manan na perukuan iran oman gawi nagum sujudan iran oman gawi gitu sa mga masjid mas malam yang gusto sang kotwa ay manan na mga balinian ubanian ay akan gustuin ang kotwa mga miskin na gusto mga madrasairan sa mga madrasairan na inindiray nun yan alplagyap ko ito na malayta mo kabupabangan nino na miyakay ito ipagupiyang o masjid na do ko natamok yan do ko napirak yan sang utamasa na amay buka ya penggustuan ng utwa terakyan ng utwa buas sabalaw na tayre na 25,000 na kelutang yan akan lang ba panbinasa ang utwa tayre yan na sumiyan yan na 25,000 harga yan na ibu segat no sa masjid na 55,000 si kumadrasa na 55,000 na daw ko na perak yan panganintad nagikwalla bagay ka wallah subhanahu wa ta'ala ang utama papatutra ka asiksa ka sang uta di nga pamraki ko agamanga di tanwag akal na ginawa tanong mata-mataan swaplik to isik wallah na dabang ang kekurang ugaid na wallah subhanahu wa ta'ala nas kanyan ikir ko tamuk ka naguknabon yan inidirenon ang kaiyap sunan kaya lagi di mga tao kaswallah subhanahu wa ta'ala na din yang kira ni titalikan si ikwalungan ay mananian na maut yang kaya tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam atamu kaya na fitna ni tapang si ko mga tao ay tapang ko umat ni umat na mga mani umat na tapang kiran na ay tapang sang kayo matakan ng kaya tamok yang kaya tamok atigman yung mga ulama na piyaka turunaya ka an mi pamayandig sa mga sambayang kanaba an minderenon sa mga sambayang tigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam inna anzalna al-mal liqamis salah wa ita'iz zakah mata na tigman niya o Allah subhanahu wa ta'ala hadithul qudsi penutul Nabi sallallahu alaihi wasallam mata na tigman niya wallah ka piyaka turunami ang kaya tamok kaan mi pamayandig sa mga sambayang an mi tindigang kuta mga sambayang naguan mi bagay su zakat o mga tamukyo walau kana li ibni adam wadin ay minal mal o pamaatigen manaika ayamang betadian
udin aya betad umbawatan Adam na adna tamukan isa kabalintad bama kabalintad atamok la habba ay yakuna lahu thani na mandingan dia ni menagih berbuka dua walau kana lahu wadian amip mangamat maka kuasa isa ka dua kabalintad tamok udina mal atamok la habba ay yakuna lahu ilaihi mathalith na mandingan dia berbuka ketelo aya mana began ka sa tamok nanti kena berbuka dua nyakala latamok nanti kena berbuka dua nama dua pun nanti kena berbuka telur wala yamla'u jawfa bani adam illa turab thumma yatubu Allahu ala man tab nada tigena para penosang kota pisembenang kai ambawatanu adam inun tanang kota buta orang yang dapat taubatan wallah subhanahu wa ta'ala ngota tau akabai yana tubat sik wallah la ilaha illallah gini masusuayan bikin sotau sa tamok kaya mapipikiron na anian mi pamayan anian matay udang utas sambayang yan kada kirason yan nya kirason akawiyagan kagian na tamok yan magagagan yan ang kutagitin niya ko sambayang ngugim bagan niya ko zakat nagiba na miya suayan namili ka to mini bulu-bulu kang utababayang ko tamok nakialipatan yan na masigit sambayang yan kialipatan yan su zakat o tamok yan Diap na miya suayan na miya malad ni tamok na bubuti kedua tamukan ketakap bubuk mang ketakap sa ikatalo da bom para penuh inon tada mi kakatang bunan sa ngutalo pa ay magagakasya ng irarbiyan la ilaha illallah ay manan yan napakatawbatan wallah ang kaya mga tao umitubat silan yang udah mga tao sa mga tamukiran na oriano kaya usararan mo siya kumarata na mitubat sila na inasiran inusar kumapia na tatarit-tariman wallah subhanahu wa ta'ala ang utatawbatiran samanan na miyatangkad ang kaya tamok na inuaya piyakatoron kagian mi pamain ligang utas sambayang naguan mi bagay sa zakat o mga tamok kanaba ki ayamanan yan nabagkasabapis aki penderin mga ko tamok nagikimbagan na ako zakat nagid ni masusuayan ng kaya masatano ang maniisan na makakuha sa tamok bigyan wala sa tamok naman mga tao miyakakuha sa tamok miyakakuha sa truck miyakakuha sa mapiawalay din na mo na peluluban na miya mamasataon di pendindero mata la ilaha illallah di pendindero mata kabaya yang pernah makakuha sa haram asukatan amalad ni tamok ayat wasabapin na di kepenuh ang kaya manusia la ilaha illallah di penim riba la ilaha illallah amalad ni tamok ayat wasabab nagyang kuto din yang kakapenuh nagyan na maging ng katanwaya baluin tanwang kaya mga tamok tano asitan o mosar sang kutwa kabaya wallah subhanahu wa ta'ala iti sabab pakauriya masa napakatundugang kutwa mga tao o di napakasambi ang kutwa mga tao ad-dayya as-salata bisababil inshtigal o inshigali bijam'il mal pakasambi ang kutwa mga tao pelaklak niran sa mga sambayang iran misabab sang kutwa kiabisigiran sa kapunimuas iko mga tamok tigman ni wallah fakhalafa min ba'dim khalfun adaa'us salah wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna qayyah la ilaha illallah yang kaya mga ayat wallah nagirap ka na kailangan na lamandago na puso ka pikiran ka agi ina mapenggulawlad na nalides ang kami ngon ya Allah ubas kami aging kaya mga tao ba kami mapensyang kaya mga tao ayamanan yan naplaklak niya sa mga sambayang iran tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala pakasambi ang kutab pakasalun o pakasambi adaa'us salah alyaklakiran ang kutab mga sambayang iran wattaba'us syahawat na enuntuan niran sa mga bayaginawiran enuntuan niran sa mga kebabayan apulun sa mga karuma mga babay uli na mga babay lagu sa mga tamok apupuni mo na po sa bulawan naguemanan niya na pirak nagu sa mga pediran apupuni mo unanan na miyabara ito ng kaya mga tao na magitwik ya sa bupan sa kilay langairan sa iko mga sambayangiran na ito ni resulta niyan napakander pa na misiran niya tigman niya wallah sa iko landang ko naraka jahannam la ilaha illallah giya sa mga tawa
liak lakiran sa mga sambayang kami abisi silang us mga tamukiran na iptindigiran ng kutwa sambayang ugid na si ko mga waktu kenapa niyan waktu may pusang kuta waktu niyan hindi na ditatakhir ng kuta mga sambayang ayat was sabab na mabibisi-bisig silang sang kutwa kapunimuwa sang kayatamo la ilaha illallah ilain tanur balabun lagi sa mga pagalitan o mga babaitan wa dindidegang sang kaya ingin mga peragatanay ayat nisap kesabapan sa di nakapakapsambayang naging kayamanan niya ng mga tamukiran apya sang kaya mga ingitin naging mga padagangon na bakan wakimakal ang kaya mga tamukyo usaran niya kumapya naubakan niya mabisig sang kutwa simbasik wallah subhanahu wa ta'ala sumamso mga pagalabakan mga pangintugas nagus mga pedsan sa mga profesional adi mga uyagan lang wala di mga uyagan ay nakapliplikan ubugi naubagan yun direnong ng kasambayang yun may sabab sang kanana dinyo di kasusugatan kamata-mataan ka matagbud na nasagad akaw yawuyag ko dunia na ayat tatap na so kawuyag ko anong anamori na ayat na maragnom na amay ka makasindit tao kumasa adi yung pakang gayaguna so kasindit la ilaha illallah la hawla wa la quwata illa billah wa na'udhu billah min dhalik. Yang manusia lagi tu ini banaya tigman ya wallah ini banaya mana tigman ya mga ulama ang kaya manusia na sa tabiatian waranian na siya mananian mitatalok si kutitu mitataralo ababaya sa ikutamok tigman ya wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa yuhibbuna al-mala hubban jamma ay manang yang manusia na sutamok na tanto kumita taralo ababayan sang kota kapunimuon la ilaha illallah ilaliman ang kailangan na betad ay na masusuayan na ay din na miyak kalubay ang kaya kapsimbaw mga tao kukad na niran kapumang pediran ko mga pipiagal labak kapsasadakairan kapupiran sa iko apagumpi ko agama naguswingid ayat na sabab yan ang kutak mitataralo ang kuta babayaran kuta mukiran aso saladiran na mapundakap kagdamiran igira si pagusara si ikwagama na ugay na so gibuan na pirakiran na may kasi pagusaran ko haram daya manan yan na did na ba niyang kasakit si kumaginawiran ayat to sabab na miya fit na silang utamo ilan yun man si ibo ko kapangadi na ukapag-iskwila miya kang bidun sa agama igira ka pag-eskwela na sa kanod na dua aguswata kay di mag-eskwela ay pandulog ka pakapululutoon ka nago babaga na ka sa loto yan perak nagupanganang kan tatamangan na karupan dahil pinipbidi na sobra 3,000 na did na berka kenegari kelamo na siya ka pakalayan na inirinta ka man sa school bus mayada manuto na ipinulog sa eskwelaan na miyata ka pangutabay din na did na berkapkin gari kelamo ore na gira ka pangadi na sunsuing ipakaturugwa ta ka na yang diter na ifsungin sa madrasa di nga panpakapulutoon di nga panindulog na girang bayad sila sa talawate na tika sinday ako mangalay kakwasa bayad ang mga ustad now kagi sa eskwela na 3,000 na din nireklamo nga naging madrasa agama ayan ni pangadian na ano man kaswawat ka siya ka priguan ka amay ka maniblak ka na di ka penggastuan tumo ba ka miyarapas siya kay to ka adi siya kaya manan yan na swagamang ka na di nga diplektuan ay pagndo ko ka nakasumaso nakapupir ka amay ka maninggas ka malapat ka sang utama puti amay ka maninggas ka iplebeng ka sang utaw kubur ka amay ka mangintor ka na di nga penkeragan mga suswata ka ayaw ni pagdaon ang kutwa di nga kakwadiman sang kutwa ay man nakapatay nga aba ka nubo penumay sa imam penumay sa paririgo katawan ka kapakay man asadya masimar ka ang kutwa perigur ka sang kutwa ka periguner ka akan na ba nga tunganay na pamanutul niya na to sa dalamingin na kekwak-kwak adiman na ginami ang karigur ka na swata ka pamilya ka nakanabakan yan kuadiman kay katawan yan supawing yung naging muskila na din na piyakapaganad kung mga wata ka kami at tamangan sang kayamanan yan akan dunia na tintimi nga aging kutwa siksa wallah siguro nga pang kilibang na yaman na kekwak-kwak adiman sabab sang kutwa kaya plekto nga si wagamanga la ilaha illallah ayamanan yan na ditanwa ki baluin ng kay agama
ada arga yan baluin tanway amyak kalali arga kanta nurung kata gue sa babaya yang ay tamok at tigman yung mga ulama wal insana bil mal yastati ay yatahassal ala ridallah wa bil mali ayda tahillu bihi sakhatullah la ilaha illallah so atin sa manusia na may sabab siyang kaya tamok nagkagaganyan ang mapamarulin yan ang kutwa kasusuatu Allah ay man niya kapakay ang makwang ka ang kutwa kasusuatu Allah may sabab siyang kaya tamok ka kapakay mambu ang kaya tamok nakasabab panay sa mapatutar ka ang kuto asiksa uli nararangit Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah la ilaha illallah tigman niyo mga ulama yang kaya tamok na may sabapon nagkagagaw ami sampes kanyan si iko pinakamapuro adaralat si iko dunia nagusik walungan na maori nagukupakay mambu ang kasabupan ng kaya tamok sa kagagaw wakisampay niyan si iko miyak karata-rata abutad sang kaya dunia nagusik walungan na maori basta di ka piya-piya na anya kesampaian ka ng kuta miyak karata-rata abutad sang kaya dunia na may membuka piya-piya ka usar ka piya-piya ang kuta tamok ka nasikan yang gagamit sang kuto emanan yan na kasus at wala nagupina ka mapuro adaradat si dunia na ay malanas alungan na mori tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam innamad dunya la arba'ati nafar gaya kaya dunia na pat-pat amatatagun mamana gaya kaya dunia na sumatatagun na kalilayaman betad dapat paganyan na tigman yung Nabi na abdun razaqahullahu fiya malan wa ilman fahuwa yattaki fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah gaya nga mga tao matatagun siku dunia may pantagun siku tamok nagwilmo na pat Oripan na riniskin wallah subhanahu wa ta'ala riniskin sekalian wallah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia sa tamok nag-ilmo dua ini rizkirun wallah tamok nag-ilmo orian yan na fagwa yattaki fihi rabbah nas kanyan na ikaalakyanon may pantagroos wal kadnan yan ini paginuntulan yan sa ilmo yan nagwini paginuntulan yan ang kutatamok yan asinan iniyusar sa iku kasuswat wallah wayasilu fihi rahimah na misampes kanyan sa iku limu wallah Allahu Akbar wayasilu fihi rahimahu sanggot wakinikal kanyan sa iku wallah na ini kakapian ang kuta mga tunganin yan waya'lamu lillahi fihi haqqa nagukmiyak na liyan ad nakabnarun wallah subhanahu wa ta'ala sangkut wa tamok yan nagusikwil mo yan fahada bi afdalil manazil nagiya tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ipinakamakalabi ko mga daradat tao abigan wallah sa tamok inikalakyan sa wallah may pantagkut tamok yan na inusaryan kumapya inikakapyan sa mga tungan yan nagukmiyak na liyan asukad na niyan na ad nakab na riyan siya tamok yan nagusikwil mo yan na fahada bi afdalil manazil nagiya ipinakamapuro ipangkatan si kudunya na amalan sa alungan na mori ikadua uri pa na wa abdu razaqahullahu ilman walam yarzukhu malan uri pa ariniskin sa kanyan wallah sa ilmo walam yarzukhu malan ugay dedis kanya riski wallah sa tamok fahuwa sadiqun niyah ugid na sa kanyan na mapia ang kuwan yan mapia ang kutuan yan yaqul adinyan diterun law anna li malan la amiltu bi amali fulan upamatiyang kamata na sakan na adnat kamukakan nang gilbak na kan din so lagi duding gilbak ni fulan fa ajruha sawa ay manan na magningan-ningan upamabuha kami yakala ko itamok nang gelbek na kanang kanading gelbek ni pulan adi mamambagay di sa sadaka ding gusto ko agama din yan ding gusto sa tamok yan si ukama piano ingad nagupkunin lang kutwa kabnar un wallah subhanahu wa ta'ala nagyang utok na tao ada rizki wallah sa tamok
ari rezeki sa ilmu ama piaso ni atian ay manin ni atian ubo ko makuha ko makakuha ko sa tamok nang gelebek na kanis lagi dading gelebek ni fulan na fa ajruhuma sawa dasakon subalasiran na balagid. Allahu akbar. Semua ulama natira sa silang balagid ko balas uniat niat anggota malay tamok naguniat anggota da tamok yan langon silan penggestu sa lalasik wallah nang balasan silan wallah sa ikuniat balagid sila nun. Ikatlo oripan na wa abdun razaqahu Allah malan oripan na rizkin sa kanyan wallah sa tamok walam yarzuqhu ilma das kanyan rizki wallah sa ilmo yakhbitu fi mali bi ghairi ilmin wala yattaki fihi rabbah. Orian yang gutwa tamok yan na sinaning gaston si iko marata ada beninong katawi wala yattaki fihi rabbah nagudinya nang penikilak sukad na niyan wala yasilu fi rahimah nagudinya ikakap sa mga tunganin yan wala ya'lamu lillahi haqqa nagudinyan makakenal ubad na kabnar wallah sang utatamuk yan naginan ipinaka fahada bi akhbatil manazil naginan kun ipinaka mababa agu pinaka marsi kemarata adara ciku dunia la ilaha illallah wa abdul razaq wa abdul lam yarzuqhu Allahu mala naguripan ikapat na uripan adis kanyan rizki wallah sa tamok wala ilman nagu ilmo fahuwa yaqul adina nitiron law anna li mala upama buat yang kaadna tamukakan la amiltu bi amali fulan nang gelbek ndakan nang kaya lagi duding gelbek ni fulan amang rata lagi dangot wa kaligit di pengesokot agama mangan insan ingi plekto yang sotamukyan na fahuwa biniyatihi fawizruhu masawa na sin ketata murina yung kutwa niyatian na ipagitungutuh sang utak pipikiran yang si kumarata alagi duding gelbek nang kuto amal itamok na makapligit sila sa dusa la ilaha illallah ay manang iya maniniat sa kanya sa marata nang belasan sang kutwa niyatian na marata na makapligit sila sa kaso awag yung kutwa ay mananian na marata ading gasto sang kutwa tamok yan siku di kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Orang yang natigman yung mga mampunay sa ilmu diyan kaya tamok na misabapon na suuripan nakisampay sa kanyan sang kutwa kasasuat wallah misabab sang kaya tamok nakisampay ang kuturipan sa ikunara ka jahannam la ilaha illallah tigman niya wallah walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. So sila na tuwa tigman ni wallah amya makasabar sila sa kadip kapluluba sa kasusuat wallah kad naniran oren yan na inipamayan digilan sa mga sambiyangiran naguminggas to silang kung anin iniriski kiran wallah lagi dumapayag na gumasulan na gumapayag wa yadra'una bil hasanati sayyi'a na ipagirniran sumapias ikumarata ulaika lahum uqbaddar na silan manatigman ni wallah subhanahu wa ta'ala kibagyan sa iku kabulusan kaya mananin na sa kurya kabulusan agito sa surga wallah subhanahu wa ta'ala jannatu adni yadkhulunaha agito sa surga at pumakasul sila nun wa man salaha min abaihim pumakasul sila nun nagusto mirati ako mga mairan wa azwajihim nagusto mga karumairan wa durriyatihim nagusto mga watairan wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab nagusto mga malaikat na pupumanulidkiran o man ipaitaw salamun alaikum nakalilintad kanu bima sabartum siko kaya sabariu fani'ma uqbaddar na miyaka pia ang kaiya miyaka sambi adarpa gitu sa surga wallah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah ginan ikormat siko mga tao abiyaluiran sa mga tamukiran ay ninggestwiran siko lalan siko wallah nagusiko mapia akabaya wallah subhanahu wa ta'ala bisa sadukasiran siko mapayag nagusiko masulan na ipumbugiran siko mga miskin ang kota magkakailangan niran la ilaha illallah tanto kumyaka pia ang kaya mga tao adilan yung gaston sa mga tamukiran
siku kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Amay mamuga di silan makaswa na aya maanan yan na mapbaginiran ang kutwa naraka wallah subhanahu wa ta'ala. Tigman ni wallah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, susira no tuwa tigman ni wallah adiran beteguniran ang kaya mga bulawan na gusto mga firak wala yunfiqunaha fi sabilillah, adiran penggaston sa lalansik wallah pabashirum bi'adabin alim, na pamanutulang akiran ang kotwa siksa amyak kalip-lip-lipis. Yawma yuhma alayya fi nari jahannam, sisang kutwa alungan na pagyon ang kutwa mga tamukiran siko apoy, fatukwa biha jibahuhum, na ipirin sa ilabada sang kaya mga benengiran, wajunubuhum, nagusang kaya mga kilidiran, wadhuhuruhum, nagusang kaya mga likudiran, terong kira na hadha ma kanazzum li anfusikum, giyaman so tiyaguyo ang mga tamok kapara ko mga ginawa niyo, fadhuku ma kuntum taknizun, natintimin niyo nagutataman niyo ang kaiyamanan niyan na mga tamok at tiyaguyo. Ada niyo usaras iko kabaya wallah. Ayaman na niya na magkakailangan ng Islam sa tamok ka, sa mga Muslim, sa mga madrasa ko ingadaga, sa mga miskin, sa mga masjid, na mas miyato mo ka ang utwa katataguang kaon. Na di ang kabukang ngunay kami ang intor ka. Na oriyan yan, na baloy ng utatamok apag yun sang kuto apoy, na ipirin sa sang kaya beneng ka. Pakitintimar ka ang utak kayaw niyan. Oriyan yan na si kumang kililikan na gusto si kumang likod ka. La ilaha illallah. Anid ma di nga iya mga laytamok bayram buka kaya kinig ang mga laytamok ka disiran pagusar ko mga tamukiran kalu-kaluakin na ba silan makapamimikiran. Sigo mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, mani'uz zakati yawmal qiyamati finnar, suwa tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya mga tao ang pagirniran suka bagay sa zaka na sa isalungan na mauri na sa isilang kapusang kunara ka jahannam. Mga tao aptiguniran sa mga tamukiran adiran nukuan ng kota zakat o mga tamukiran na ginan ni kesweran ipirin siya ipalabada sa kaya mga benengiran nagusama kiliran nagusing umalikudiran ay mala na kapusang sa kaniyang kunara ka jahannam. La ilaha illallah. Mamimikiran tanong mata nakakanayigyang kaya mga ayat wallah na gumahadito Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanabay ni kasablawan, nabay ni kasablawan. Gitu yung sabab agyang kaya tamok na isad na ya kasasabapan sa di ka pa kapkagugot ang utwa ka pagingad, pagkagugot yan so ka pagingad, pagkagugot yan ang utwa ka masjid, pagkagugot yan ang utwa mananin akap madrasa, pagkagugot yan ang utwa ka pagari, pagkagugot yan ang utwa ay mananin na langon na betad igida na ep kasabapan ng kaya tamok. Irawan na katunang tamasjid ay aliran puparuan na tamok, fitna ko tamok, dilan puparuan ko kapagingad na tamok, sa magariari na dilan puparuan na tamok, pangato nga sa magariari di silan disisiga, di silan pumagugupa ko mapia aya nasusurong no pedian no panminigtawang ko pagari niyan na ayamanan yan na rinipetiaro at tingin na sinigiro ay pakatamok aw di ka benar mabaya-bayaan na pakatamok kapagari nga ag-upasana ka abangad na ibila aya sipat ka na sipat tau gagang at anong ta sipat tau gagang yang ta sa sipat tau gagang na ulugang nga silang tiyang to akara kaumani makadulaw tiyang to puro kara na sipit ano pedian kadinya kabaya uba makaligtas at tumunat tingin na lang kung siya mapirito nalagi din nga na betad niya nga masa kasisiga. La ilaha illallah. Daya pinakamasagito na amay kasigandagan na so pagriga derkian kapgiyang kay dunia na bulabulag mo na rin sa magariari ilan ni manarigi ang magariari na seko kay to yun na matitimo ka no sa isawalay na seko kapapa mga Roman yun na miyak ang bulabulag ka no sa walay nasibu ng gudunia na miyak kakawatan na kano na idapat kasi kwalong na mori amay ka daamalo pagaring ka daamal ka na makapkawatan na kano sa isalong na mori na ba nagkaptidmani uman isa sa pagarin yan. La ilaha illallah. Ay kailangan na ay pakabagran ng kutuwa rugo ka na pagaring ka na ugyang kutuwa tamok na matagutut tamok ay maanan yan na sambiyan ito dahil sama na nakasambiyan mo ugyang na sa pagaring ka na didutuga sambiyan pagaring ka to
na kung ano lang ka na nakasisiga, kamata-mata na pagkabinasa nga kasisiga. Apian tunad na derpa, nagutunad na sa kasisiga na may binasa. Manisa na din yung kabaya, ubun yung pili sa pilihan at kawamapya. Nagila na plinungan tanong si Kuwala, kangaya kasi nasakitanan, na kailangan na lalayong nga plinung si Kuwala, Allah na lides ng mga kasig. Kamataan lagi na din na banir kakingli una. Nagina ni sabab, abaloyin tanong kaya mga ginawa tanong, giyang kaya kipupantag tanong si Kutamok, na tangkat tanong na fitnay niya mala, amay ka di tanong makaswa, nagkabaloy tanong niyan, agkapadalam tanong sang kutararang ito Allah, nagusi ko narak Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo kang makaswa tanong, nagkapadalam tanong niyan, si kuwasaswa to Allah, ayaw mala, nasang kutuyaman niyan, na surga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tawa kabayayan, ami sampay sa kanyan, siya ko kasuswat Allah nagusi ko surga yan, nagu mapamarulin yan ang kutu amal kalbi na mala. Siya ko dunia na agumala na salungan na mori, na patut perkanyan ay tunay niyan ang kaya kabnaron utamok yan. Pwede sa kabnaron utamok, lalong makaloy tanong sa satiman. Siya ko isa abandingan tanong, inshallah yomul jum'ah, na usasampay tanong na bandingan tanong, dang kutwa sabad ko mga kabnaron utamok. Na maloy tanong sa satiman, gyan kaya tamok na pwede sa kabnar yan, siya ko tao. Nagyang kutwa kasukatan yan, siya ko tamok yan, siya ko halal. Ay yaktasibahu minal halal, wa yunfiqahu fil halal. Masukat yan ang kutwa tamok yan, siya ko halal, nagusin yan na mausar, siya ko halal. Gito yung sabab pa sa mga tao na makomasiran si isalungan na mori, napakatargsiran si isa hadapan wallah. Naipagisaon ang kutwa tamok yan, wandun yan miya sukat, nagoy pagisaon, wandun yan pingasto. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdi yawm al-qiyamah. Did na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam malakat ang kutwa bala apalo o ori pa sa alungan na mori hatta yus'al an umrihi fima afna. Taman sa dun mi isa sa umur yan, wandun yan ayamanan yan na pupos ang kutwa umur yan. Ano niya ridak ang kutwa umur yan. Wa an ilmihi fima fa'ala fi. Naguswil mo yan na ano niyan inusar, ano niyan pingalabak. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Nagusot tamok yan na andun yan miyasukat, andun yan pinggasto. Wa an jismihi fima abla. Nagusubulawasan yan na andun yan riyonot ang kutwa emanan yan nalawas yan. Naginan ay pagisinan wallah. Balabo na sa tamok aduy pa kaisi. Anang ka miyasukat, andang ka pinggasto. Miyasukat ka haram, anta kasing ka miyasukat ko halal. O rin yan na anang pinggasto sa ko halal, anta kasi haram. Tigman yung mga ulama, aswatin sa mga tao, kipapantagan niyang kutamok yan, apkasukat yan, na pisusun. Panganeron, na tao amya sukat yan ang kutatamok yan minal halal wa yunfiqunahu fil halal. Miya sukat yan ko halal, lasin ang pinggasto si ko halal. Nagyang gatigin na susunan na annaji yawmal qiyamati min adhabillah. Mga tawaya apakalidas silang kusiksa wallah subhanahu wa ta'ala. Oren yan na ikadua na mga tao amya sukat yan ang kutatamok yan si ko halal wa yunfiqunahu fil haram. Mga tao asinan misukat ko halal, nasinan pinggasto si ko haram. La ilaha illallah. Giina malulusa kapaisiksan wallah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, ang mga tao na mga tao amyasukat yan ang kutatamukin si ko haram, nasinan pinggasto si ko haram. Lagi dito mamuasisya niya wallah. Ikapat, na mga tao amyasukat yan ang kutatamukin si ko haram, wa yunfikunahu fil halal, nasinan pinggasto si ko halal, wa hadha la yaqbalu Allah minhu lianna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Na dia tiriman wallah kaya Allah subhanahu wa ta'ala nasuti na ayab tiriman yan nasusuti.
Gitu sebab ang kaya mga tao at kesukatiran ang kuta mga tamukiran na si riba na tunad niptiro niran si kukad na niran si isa alungan na muri ayak ya sukatiran ko tamukiran na riba. La ilaha illallah. Gen kaya transaksyon sang kaya masah na ayad na upama ka 100% na ayabuat sotiro nakapangawayagan na 20% na so 80% na palin ka riba. Tabi daan naman niya kapakadawaya sa alungan na muri ang mga tawaya baka masya sa alungan na muri abadi tigman niya wallah la ta'akulu riba al-mudha'afa la ta'akulu riba adha'afan mudha'afa di kanukan si kuriba ap ketakap adi matakap ay man ang riba naginan suit kat panakpan agalbak 5-6 na gusto mga atuladan o kapriba tanto kumadakal ay kini panguyat no Allah subhanahu wa ta'ala lagu kini sapar no Allah sang kaya riba ittaqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin tigman ni wallah kalak niyo wallah nagubagak niyo kagak niyo ang kaya malalambarkan wa kapriba in kuntum mu'minin uskaru natitugan no marapia sa mga ayat wa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat tigman ni wallah aya pakalan wallah aya pakadan wallah sisian wallah subhanahu wa ta'ala ang riba wa yurbis sadaqat na aya niyang pakalabalaban ng kaya sadaqah aya man ang kaya riba aya kagedematan no pakalalala ang kutwa tamuka nabitin wallah sa sisian niya nanan pelapis niya nanan win ang kutwa halal aglebek kesukatan ka di kapni sadaka nagiti pagalaban wallah subhanahu wa ta'ala akan pikir na kelebatan sa tamuka ugid nang kutwa kaya sa sadaka nga na upama ka 1,000 na kepaya ka sambian ut wallah subhanahu wa ta'ala 10,000 kepaya na kaya sambian sa kamilyon pagalaban wallah subhanahu wa ta'ala na gitu bahagi nga kadalan siya ang mga paririba na nakapipikiran niya kung sa sadaka niya nagkalipal ke urinatang tamuka kesukatan na gitu ni miya kapiapia tamukyan takay nubab sa iya gitu pagembung niyang kudara ka jannam tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam kasakitang kaya riba baka makindiga nga piapia ubad na di sa di mariba tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam dirhamun salad dirhamun riba ya'kuluhu rajul salad apiribaan amiyakan skanya no mama wa huwa ya'lam askanya nakatawan yan ang kutwap kanya na riba ito asyaddu min 60 wa 30 zaniya o zaniya na mitataralo kuno to sa siksa karata adiso min 60 wa 30 ay man na miyakatlo pulo agunam makasina Allahu Akbar malay siksa 36 akya pasinan yan na tumo kuno to ama kapisiksa adig yung nasasalag riba ay dapat ka ko sa kamilyon na riba la ilaha illallah siya mga hadith na tigman niyo Nabi ar-riba suwatigin so riba 30 o 73 baban suwatigo Nabi sukap riba na 70 agut telo apamintuan yan ay man na pinaka usul o kapriba sa mga pintuan yan na 70 agut telo miyak kada pamintuan sa kapriba ay buka taon tanaro naka 5-6 napakata na 70 agut telo ipamintuan ay saruhwa mitlo ayang kihar rajul ummah la ilaha illallah ayaw na pinamakapsan idusa pinakamait on idusa sang kanapito pulo agutelo apaminto ano kapriba ayaw na pinakamakapun idusa na lagid o di ka pamakaya o mamakuin na yan la ilaha illallah o pamangutap kiling ang kutwa mama ay napiyamakay niyan ay napikeruman niyan na sinayan ng kutwa karsik yung pamikiran ka nagusto pangililan ka nagutwa estimate ka kung kalayan isiksa na mas malakon isiksa ang kutwa satiman apamintuan kukapriba nagitupin ipinakamaluagun isiksa maluang gede-gede ay karata yan uwid na siku pangililan tanong ako niya kapipiyakap kagdamatan nasi ku ilan Allah subhanahu wa ta'ala na miyak karsikanan
miyakar sirsik la ilaha illallah na urupan pelas no mga tao na komino siram siraswa anto na mga liptero no mga tao apakataling umasilan sa along namori apyag de saniran ang kaya tendan adi pamugay ang kaya mga kandidato tendan adi pamugay ang kaya mga politisyan ay tendanirang ko mga tao nagusap pa mga tendan ay pagitendan siran asar ka mga benar ang kutwaribat na anto na mga diswaniran anto ni ndaweran si salongan namori ay dipitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam la'anallahu rashi wal murtashi pimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kaimanan niyan na mga tao apken siran unya pimurkaan at tingman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kaimanan din nagusot tindanan pitiro Nabi pimurkaan ang kaimanan din nagusot tindanan la ilaha illallah sama niya na anto na mga dibtiro na mga tawanan sa along namori sebab apa ni tanus si wallah ang kaya di tanu di kapangawiyagan di tanu di kang gita sang kaya tamok na si tanu masukat ko halal si tanu manggusto si ikwa sesuatu Allah halal haginan igi kang bala sirkan wallah sang kay dunia ay bala na si along namori yan sebab maurip ng Allah subhanahu wa ta'ala si tanu butagwi sa diyan ngayon kapsum batang tanu mapdoras ubad na miyatirwa siya mapiyah makasumpat ko apagaman yun na punot wa tofik si Allah wad man amya tulak siya kaya sakit ang anoron nagito so kabubaliw ayat kaya manan yan na ayat tut bauto akailang na mapaukitan wad man amya tirwa siya karibatan nagito so pun ko syaitan pundano si Allah subhanahu wa ta'ala tatamtano niyan sa ikulimu yan dagu malalayon ang kuto ay manan yan na di tanu di kapaganda ko agama dagu timu-timu tanu niyan surga sa lagi di ang katitimu tanu ami pagpudatano ang kuto ay manan yan na mga pamilya tanu dagu si tanu niyan pakabulusan sa iku pinakamapuro ko surga wallah subhanahu wa ta'ala bang ni tanu sik wallah adi mitabulog subabay tanu siku dunia na si mitabulog subabay tanu siku long namori bala-bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sama dalam mapya salam na karusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh